Kumusta na po kayo guys? Ito po ang aking lulutuin ngayon. Oriles na prito at isisigang ko ang kanyang ulo. Masarap din po itong ihawin at kilawin. Bali nabili ko po ito ng 130, kulang 1 kilo. Ito na po guys ang pritong oriles. At ito po ang ating sausawan. Kamatis, sibuyas, sili. Lagyan po natin mamaya ng toyo. At nagprito rin po ako ng tilapia. Ayan po guys, kumukulo na po ang ating sinigang na ulo ng oriles at tilapia. At ito po ang ating sausawan, kamatis, sibuyas, sili na may toyo. So ayun guys, kainan na. Kumuha na rin po kayo ng pagkain nyo at sabayan nyo kami. $2,000 years later. Kain tayo. Ang aming unang subo ay para sa inyo. Kain tayo guys. Ulam tayo ng oriles. Prito. Ito ang sausawan guys. Ayun guys, unang subo para sa inyo. Sarap guys. Guys. Guys, kung bago lang kayo sa aming video, paki-subscribe naman oh. Dahil ako din. Mag-subscribe na kayo para i-update ko maka-update. Ulo ng tilapia. Masarap. Yummy. Guys, masarap. Guys, kain po. Masarap. So guys, sa mga hindi pa din nakasubscribe, subscribe na kayo para sa pagkain.